Okay na tayo. Sige na. Gayo. Ito, ito. Matawa. Tirahin na! Tirahin na natin to. Ano yung sukod na? Ano yung sukod ni mo ha? Bantay lang ka. Ay, sakit na ng bagol. Sakit ng bag. Sakit ng bagol ginagdok. Hoy! Tingnan na natin kung sa'yo resulta. Madri. Tunga kong laptop, wala na password. Ano ito sa'yo resulta? Ano? Ano ka? Yung ulo na si Robos, hindi ko bawang Robos. Kotong ng dot? Kotong ng babaw? Ha? Kotong ng babaw. Hindi, sa'yo resulta. Huwag na. Huwag na yung sukura. Sapal.